Alright, mga lods, tambay na naman tayo ng kusina ngayon. Bale, magluluto tayo ng adobo sa gatang manok. Yan. Isa sa mga paborito natin yan. Siyempre, ating mga sangkap. Ayan. Bawang, sibuyas, dahon ng laurel, Thai chili, pampalasa, pampanghang. Siyempre, pamintang buo. At ang ating manok. At ang gata. Yan. Bale, ang manok natin mga lods. Ayan, ayan. Alaga ko rin yan. Bale, babaeng manok na alaga ko. Peruvian. So, tikman natin ating alaga paminsan-minsan. So, okay. Alright, tara. Simulan natin ang pagluluto mga lods.